Good morning mga kabayan ko. Ayan, very good morning. Nasaan kuya? Dito kami sa Alcodra Lake. Ayan, nag-i-enjoy. Ito po. Super lamig po dito. Ayan. As you can see, dyan po kami natulog. Ayan yung aming tent. Ayan. Kasama namin. Good morning. So, Kuya, mag-jogging ka muna. ah? Ayun yung balon na may apoy sa gitna. Video mo si kuya doon. Tapos na. Good morning. Good morning. Ayan. Ayan si Almonda. Di pagising. Ang daming tao. Ayun mo, alagay yung chain natin. Ipo-order kayo. Ang sarap. Pupunta kaya dito yung... Punta tayo. Ang tatlo. Ang isda oh. Ang lalaki. Sama-sama sila. Ah, Video ba ito yan? video to. Tapos nalaglag yung cellphone. Ay, nalaglag. Ay, hindi okay pa yun. Maganda nga doon. May fountain oh. Ayun. Mamaya hapon na lang pupunta dito. Baka madaliban na naman siya. Ayun, lahat ito. Huwag daw pakainin yung fish at saka birds. Ah? Ayan ang aming mga... Akala ka ba dito? Dito muna tayo. Bakit mo tayo muna? Pasok tayo dito. May entrance ata. Dito. Kita ba dyan? Maximum 5 daw. 5 person. Oh, dami oh. Ayan na! Oh, ayan, putong sila. Ang dami! Laki ng mga. Ang dami! Ayan na sila oh. Ay, ayan. Oy, dito tayo, dali. Uy, 5-5 lang daw. May mga malilit na ilaw. Nanganak na sila. Ang daming isda. Ala! Ayan na. Nagsasalita oh. Ayan na. Ayun, daming dala. Ayan sila. Pila mamaya ito. Ang daming isda. Ayan po. Ayan. Ayan sila oh.
Daming isda pwedeng manghuli. Laki ng koi fish na yan, oh. Pero hindi siguro masarap yan. Kiyat kami sa tuktok. Yan. Dito kami sa tuktok ng bundok. Wow, may crystal ball dito. Yeah. Don't touch daw. Don't touch. Ang ganda pa rin ito. Dito sa bilog. Doon ka lusot mo yung ulo mo sa bilog. Lika dito ah. Ayan sila ah. Ready to picture. Ganda na ha. Bibilang, sali ka dito, hoy. Pipirang kita. Dito. Upo ka lang. Opposite. Ay hindi. Hindi siya opposite sa line. Napakagandang tanawin. Dapat ganito ka nagbi-video. Dito, magpicture tayo. Yan. Takot ako. Meron ako. Ching, ano mo kamay mo sa baba? Tubig. Kilig. Yan. Oh. Sunan mo doon. Ang ganda. Ayun o. Okay. Ayan na. Video to, hindi to ano. Ayan, tumatawid sila sa dagat. Di ba? Matawid kami sa ilog. Ano siya eh? Sa Abu Dhabi na. Abu Dhabi? Kung palubat ng cellphone mo yan. Sundan mo yung rules na may hako. Kumukulo na. Yung isa naman. Papel, lagyan ng papel. Si Mr. Suabe, yung isang room na lasana nating ano yun? Yung 305. Pinahiran lang ng ano yun eh, tinigas. O ayan mga guys, nagutom na kami. Kaya loto-loto muna tayo. Barbecue na ano, na karning bobs at manok. Sarap ng amoy. Ayan po, lapang-lapang na. Bye-bye. Thank you po sa inyong panonood sa pagsama sa amin. Sa aming pamamasyal. Thank you so much po. God bless. Lapang-lapang na po kami dahil
Tom Goods na. Thank you po. Ayan. Yan, busog na.